tayo at kasagutan sa mga katanungan ng ating pong mga kababayan. I'm sure maraming katanungan yung ating mga kababayan. So through this program ay atin pong pipilitin na sagutin yung kanila pong mga katanungan. At syempre, hindi lang dyan, Joy, mag-share din tayo ng mga payo at mga dapat gawin hinggil sa mga problemang kinakaharap ng ating mga kababayan. Deadline ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga field offices para sa kanilang mga katanungan tungkol sa second tranche, or meron ba silang kailangan tandaan na petsa? Ano po ang inyong masabi dito? Ang ating masabi dito sa ating mga kababayan, as much as possible, pag narinig ninyo ito with those informations about they are going to call, sinong tatawagan nila, tawagan na nila kaagad, no, para na kung makoreksyonan natin yung mga data na either mali or kulang, para tuloy-tuloy na ang pamimigay ng ating ayuda. Ang ating mahal na kalihim, nagbigay ng kautusan, kasi supposedly yung ating kontrata sa financial service provider tapos na. Opo. So, in-extend ng ating secretary ang kontrata ng ating mga financial service providers para maibahagi itong lahat na nandito sa ating listahan. At ipinangako ng ating mahal na kalihim na lahat yung nasa ating listahan ay mabigyan ng kanilang mga ayuda. Napakagandang balita po. Thank you so much po, Yusek, no, sa mga impormasyon na inyo pong ibinahagi. Samantala po, kung meron tayong mga issues na nararanasan, no, meron din naman tayong mga innovation at positive outcomes pagdating po sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. So, Yusek, magbabanggit po ako rito ng mga terms na naging matunog at naging tatak Dswd na I'm sure alam na alam nyo po ito. And then, sasabihin nyo po kung anong inyong feelings or opinion po sa mga terms na babanggitin ko. So, ready ka na ba, Yusek? Ready na. Ready na si Yusek. Okay, so Yusek, what comes in your mind sa salitang ayuda? Ito yung mga binibigay ng ating ahensya sa Dswd. Maski wala pa noon itong pandemya, ang Dswd ay namimigay ng mga ayuda sa ating mga kababayan, lalo na yung higit na ngailangan. So tuloy-tuloy ang pamimigay ng Dswd at nagawa lang natin itong malakihang pagbigay ng ayuda sa loob ng ating COVID na pandemic. Tama po. Naman po, sir, meron din po akong word para po sa inyo. Ano po ang inyong masasabi sa SAC form or SAC form po? Yung SAC form, hindi bago ito sa Dswd. Kasi karamihan tayo yung main responder ng mga disasters. At meron na tayong family access cards na ginagawa nung una. At ito ay ipinatupad natin kung merong mga massive displacement ng ating mga kababayan, apektado ng mga disasters, merong registrations na ginagawa. Pagdating nito, kasi pandemic is also a national state of calamity, sinisigurado din natin na yung mga mabigyan ng mga ayuda ay napalista. No, ma-account natin lahat yung mga families na nabigyan ng ayuda. Hindi lang para sa ganitong klaseng pandemya, kung hindi, kung merong, God forbid, kung merong pang mga succeeding massive pandemic or disasters, milistahan na tayo. Alam na natin kung sino yung pinaka-vulnerable na mga pamilya na kailangan ng tulong ng ating ahensya. Thank you so much po, Yusek. No, tingnan niyo po mga kababayan, talagang veteranong ating Yusek, no, pagdating sa mga programa, serbisyo, proseso ng pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Yusek, next term po, first tranche, second tranche. Ano po masasabi niyo sa term na iyan? Ito yung ating bayanihan to heal as one, no, na sinasabi ng ating batas na ang pamimigay ng ayuda idaan sa dalawang beses. So, meron tayong first tranche na binibigay natin noong Mayo, and then supposedly meron tayong second tranche na umpisahan ang pagbigay sa Hunyo sa taong ito. So yun ito ay isang salita na known din ng karamihan ng mga tao. Kasi ine-expect din nila itong first tranche at saka second tranche na ayuda. Isa pong, bigyan ko po kayo, sir, ng isa pang term. Kaugnay din po sa first at second tranche. Ano po ang inyong masasabi sa digital payout?
ito yung mga panibagong paraan na paano ipamigay yung ating ayuda nung una na wala pa itong COVID. More open than that ang ating pamigay ng ayuda face to face, no? Ito yung pamigay ng ayuda na mayroong mga mass gathering. Dahil itong COVID na ito ay hindi natin nakikita at ipinagbawal yung pag-conduct ng mga payouts using the mass gathering, napag-isipan ng ating ahensya na maghanap ng ibang pamamaraan na safe ang pamimigay ng ganito mga ayuda. So sa ating pagkipagtulungan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, no, tinulungan tayo na magkilala kung sino ang mga financial service providers na makatulong sa DSWD sa pamamahagi nitong ganitong ayuda. Maliban dyan, hindi lang ito simple na conduit ng ating mga subsidies, kung hindi part of the campaign of the Bangko Sentral ng Pilipinas na ito mga mahihirap na mga pamilya mapasama sa tinatawag natin na financial inclusions, no? Karamihan ng ating mga mahirap hindi nabigyan ng mga savings account or mga transactions account kasi parang tinitingnan sila ng mga unbanked ito, no? Pero sa ating kampanya na mabigyan din ng mga transactions accounts itong ating mga mahihirap para na kung sakali meron pang mga additional na mga ayuda sa panahon ng pandemya, tuloy-tuloy na lang, no? Ibigay na lang, i-deposit na lang sa kanilang mga transaction accounts yung mga ayuda. So isa ito sa mga inisyatibo na ginagawa ng ating kalihim, para mapabilis, no? At safe, hindi na pumipila, no? Hindi na magpunta sa mga mass gathering area para lang pagtanggap ng kanilang mga ayuda. Kaya yung informations nga dinadaan na lang sa text. Ang natutunan ng ahensya sa 7 buwan na ito at paano po moving forward? Yeah, magandang katanungan kasamang Econ at saka kasamang Joy dito sa usapan na ito. Sa loob na 7 buwan na nag-implement tayo na under sa COVID at ang DSWD ay nagiging main implementers of serving the low income, poorest of the poor, most vulnerable sectors of our society. Marami tayong natutunan sa lahat ng mga challenges na na-encounter ng ating agency. Number one, mahalaga na tayo ay nakipagtulungan sa iba't ibang sector. This is the first time that DSWD is leading an operations covering 18 million families. There were no precedent in the past of these operations, and since DSWD is a devolved agencies, we don't have workers the levels of the province, cities, and municipalities. It would be very hard for us to deliver the services within a very limited timelines. And the lessons we learn is that we need to work to collaborate with several agencies that can help the SWD deliver this. And we are very thankful to especially the Department of Interior and local governments on the first tranche, where the subsidies were coursed through the local government units. Our local government units partners who took the responsibility of distributing the subsidy in the first tranche. Ang ating mga member ng armed forces at saka sa PNP, no, they secure our workers, especially in areas that are threatened with peace and order problems, and those that are in the geographically isolated and disadvantaged areas. No? Wala naman tayong mga logistics, wala naman tayong mga sasakyan to reach out those areas. So we are dependent on the works of other agencies in helping us in this distribution of the SAP. Second,
very important that we need to have updated databases. No? Dito maraming nagrereklamo, bakit ito na pasama, bakit ito hindi. So we really have to continuously update our databases to ensure that we are really reaching out the one that are in need most of this assistance. And hopefully it will lessen the number of criticism that DSWD is not reaching out those that are needing most of assistance. Data sharing is very important. No? We don't have to start from zero. No? There are already data coming from the different agencies who are also reaching out or serving these sectors, and it will facilitate, no, the finalizations of the list, especially looking after the 18 million. So it is not easy, but these are the learning that is very important in moving forwards. No? Implementing programs on this scale. Number 3, I think mahalaga din sa atin yung consistent, correct, timely communications. Tama po. Oo, kasi dito yung maraming interpretasyon kung ano ang subsidy, and this created confusion to a lot of people. There are those who say, oh, lahat pagbigyan, no, but the law says that low income, poorest of the poor, informal sectors will be provided with the subsidy. And sometimes this created a lot of interpretations. And the requirements to ensure that the public has the same understanding what is SAP, what is the social amelioration programs. Consistent, correct, timely communication is necessary. And then number 4, I think I would like to emphasize as part of our learning that hindi tayo mga Superman. No, hindi tayo Superman. Ang ating mga workers are also vulnerable to contract this COVID-19. And therefore, we really have to take care of our frontliners. No? Hindi natin ibasta-basta while we are trying to help as much as we can. But just like the Department of Health, just like other, the PNP and the armed forces who expose themselves in the service of keeping peace and order, and DSWD to reach out the poorest of the poor. But we need really to take care for the welfare of our frontliners. I think these are the major lessons that we learn in these operations. Salamat po, Yusek. Icon, ang ganda, no? Ang ganda ng mga shinare ni Yusek Budmali na mga learnings. Talaga namang maraming natutunan, no? Yung DSWD, at hindi lang DSWD, maging ibang mga ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad nitong SAP. Ngayon, lalo na ngayong may nararanasan tayong pandemya. So, thank you so much po, Yusek Budmali. So, bilang last po o panghuling katanungan, Yusek, ano naman po yung magbibigay nating assurance, no, sa ating mga kababayan na tuloy-tuloy po yung pagbibigay ng serbisyo ng DSWD sa kabila po ng ating nararanasang pandemya? Yeah, well, DSWD, as always mentioned by our good secretary, will continue to deliver the services necessary to support the needs of our vulnerable, disadvantaged, and marginalized sectors of our society. Tayo naman talaga yung tumutulong, handang tumulong. Tayo yung ahensya na may parte sa ating kultura ang may malasakit, no, sa mga nangangailangan ng tulong. So we can assure our public that DSWD, even despite this pandemic, will continue to deliver the services to alleviate, no, the sufferings of our constituents that are adversely affected by the pandemic. We have already the Bayanihan 2, and DSWD is still part of the agencies that delivers the services. However, learning lessons as well with the experience of Bayanihan 1. Our Congress, no,
recognizes that DSWD can never be the only agencies to deliver the services. Tama po. And the Congress decided to spread the responsibilities to the different national line agencies. So in Bayanihan 2, with sizable amount allocated, this is now distributed to different agencies. So we have 40 billion pesos is allocated for our government banks and GOCCs to serve as a stimulus for economic recovery. So malaking kwan dyan. 25 billion is allocated to agriculture, no, purposely to revive our agriculture and secure food security in the country at the time of pandemic. And then meron tayong budget na binigay sa Department of Labor and Employment, 9.5 billion to continue the cash for work under TUPAD at saka sa camp, no, na para tuloy-tuloy yung ating mga informal sectors who have not yet returned to their usual activities can be given this kind of social protections and earn income for their families. Marami, meron tayong sa DOTR for our mga drivers and operators are given budget for them to tide over, no, this until such time that they will be able to go back to the roads, no, and ply their PUBs. So our Congress and our governments are looking after several sectors who are adversely affected by the quarantine, and for them to be able to recover, no? And as hopefully the quarantine could be relaxed and they can go back to their usual enterprises. So this is now a whole of government approach. This is now a whole of nation approach with the visions that at the end, no, fighting with this pandemic, will be able to recover as one. Tama po yan, sir. Gaya nga po na sinabi nyo, we recover as one, and we heal as one, at sama-sama po tayo lahat. Tulungan po ito. Gusto ko rin po idagdag na samantala naman po dumaan man sa iba't ibang pagsubok ang ating implementasyon ng Social Amelioration Program, ang mahalaga po dito, tayo ay nakatulong. At the end of all these, we could say that we delivered